Burgi, wapinining ka na akong special yummy egg burger. First step, mga nakatang brown egg kening stainless baso ng ngapo ko. Mga nakatang dita kalarang pamaksi ang pambulong pampapasi. Itong kasandukan porking bin sa pong lemon. Itong kutsaritang white sand, tsaka tana sa bulan. Kaya rita mong sebulan, bus na itanay ni ngapi. Ang kaipat siya mapali ng kawali, lagyeta ng Pepsi. Make sure marimlayang lagyeta ang Pepsi, nung ali ang malinlam naming luto tamo ne. May ni palang main ingredients tamo. Oreo, minsan mga nao kay ni Paji bare. Forma na ning brilyante mo ba? Pasneya ka ne. Cooking show yung bablog mo, ang kayong brilyante ko yung papansinan mo. Ay sige bab, namin na po yung second step. Istong mapali ning marimlang Pepsi, lagyeta na ning ebon. Hey, anak po diyang may dikit kening kawali ko, kasi nakakadaldal eh. Akalimbatawan keng kanay ning tabay. Third step, pamit ng tanay ning tinape. Nabapalo ako sa labat, malyari po pala itan eh. Talwi yung ilagay ng kaing taba ne. Bulang ka ne, muikit gewa ko. Ay nakamangot ang patsema kanto. Ay ni, lagyeta na ining tinape keni ay. Ay, pasensya na kayo po sir. Karan po palang alim kabalo, professor ya po pala iba na Professor Dambogo. Eh muna ako kailangan pagkilala kasi masyado na akong sikat keti ang iles. Muning keng billing skills kulan mo lang mayugse. Oh, kik mo alam mayugse ay damo. Ba, pa nagkasan mo ko ta sinabi ko nga ting mayugse. Dana bab, dumali kang mamili nga laping mayugse. Manyaman ni bab? Wabo lang, manyaman yan. Mainit-init po. Bala mo yung makasulat keng dyaryo ngayon ay. Mainit-init pang balita. Last step, mga nakatang sibuyas, bawang ang pambulong langka. Bakit langka, Bab? Dahil pag-ibig mo sa akin lang katapusan? Hindi, dahil ang content mo lang katuturan. Damo niya, Bab. O na ano po itong pinglagyan mo nga ito? Latiktaan kong mayo mo, ang pondita kakamanyang. Ay ni, maglagay katang kayo, oversize kalamunding. Ay, wan niya, Bab. Siksik yakeng laman. Kanyama na. Wait, there's more. Lagyeta na ining tagang Oreo. Ay ni paglamutakan tamo pa. Baka antay tang cream, ngiyalo. Mas manyaman niya kanto. Ay dumali talaga yung Professor Dambogok. Ay ni Nebab, lupang manyaman yung presentation. Amu, bayo may laklakan yan, double check me pa. Buri ko kasi kumpleting ka na akong rekados eh. Ay mga tabab, oy ni Amo. Okay naman Bab, kumpleto naman yata oh. At yunangan kayo ni gana-gana. Ay ni oh. Oh, pati yata yung kaing dinatnaning ko kumot. So what's up niya ning Aldo, pakilala kay kayong pinakamagaling na Hokage kay ni Santa Rita Yoko Park. May kilala iba pa kay ni ang galing ng mga wang El Mami nga lang sabo. Nung ikityo kaya rin ng dininan pansit pelas itang stainless sa baso dininan ng repolyo. Sibuyas, sampagito, ampong lara. Bakit nakikatamo kung mga nami kagaling magansil. Kaya rin ang tiktakan dita kasosa ampong dinuro gamanser. Apisanen 41 times ni. Ay nina, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41! Ay nini pinagbabawal na technique, Bab. Sidori Koken! O ito Bab, makanta mo. Tsaka yari niya kanta. Magkano yan Bab? 5 pesos.